Good morning po. So sa Indogabus Opo, si Henry po ini, engineer. Salamato na maray. Kumusta po kamo? po, nag-sync so resulta kasuod mo. Kaya medyo, Okay. pa po, Saan ka po nag-eskwela ng elementary, high school, tabi, nag, engineer? nag, nag-element po ako sa Central na Tiwi Central School? Apo. Tapos Oo. Then high high school school mo po, po saan? Tabaco National High School po. Oo. Ano po, expected mo na mapasa ka sa board o expected mo na halanggaw tagan makukuha mong grading sa board exam? To be honest po, kang nailing ko po kayo sa exam, during exam, sobrang nadipisilan po kami gabos, mga batchmates ko. So, ang target ko na lang po talaga is makapas ako muya. Igtaraman ko si mama na dahil mag-expect dipisilon po talaga sa exam. Ngayon po, Oo. ang nagluwas po talaga so results, nasa inutan ko pangaran ko. Dahil po, kaya, Oo. dahil Siguro, talaga kung bako nag-sink in sa depression sa kuya. board exam, sobra ka sa top 1, ano? Dahil po, Okay. Engineer, gusto ko, kumusta? Anong trabaho ni mama mo kasi papa mo? Anong hanap buhay kang pamilya po nindo? si Papa po, engineer po siya dito sa geothermal sa Tiwi. Tapos, si Mama Ano, po, electrical housewife engineer lang. si papa mo? Electrical engineer? Mechanical po. Mechanical. Si mama mo? Tapos siyang nurse pero sa harong na lang po siya igalagaan po kami kan tugang ko. Oh, so nasa dugo pala yun ng pagiging engineer. Iyo po. Oh, natapos na nagkapag-desisyon kang mining engineering ang kuwaon mo. Bako araw kay papa mo. Actually po, iyo po so primero kong plano magsunod ki Papa na mechanical ta. Iyo po so nakagisnan ko na Iyo. igigibon niya buda Pigyo mga ni papa mo. kang aki po ako tig-explain niya na sa kuya so mga tigpapaano sa power plant mga arog po kay. Oo. Pero after high school po, kang masurat na po ang kurso, sabi ni Papa, di na daw mag-mechanical, kadakol na po kaming mechanical sa pamilya. Oo. Tapos ganyan po, Oo. kanalang po Sobrahan sa na. mining. Gari po, First bago choice siyang mo course. ini, kasa diyan baga sa UP, Arogan Bio, may mga first, second, and third choices pag maislog ka, di ba? First choice mo talaga ang mining engineering. Iyo po, first choice ko po, so engineering. Ang second choice ko po kay to, geology. Okay. Adi ano, bilang top 1 ka ngun yan, ano, naka-receive ka na mga imbitasyon hali sa iba-ibang mga mining firm tabi engineer, seryo? May mga natatanggap na Mga po, offer na? nag-message sa kuya. Hello? Mm. Apo. Opo. Ano naka-inspire sa imo na magbuwa kang kursong yan tabi engineer? Ano po? Ano po naka-inspire sa imo na magbuwa kang kurso na yan? Sa inspire po, sa puon po talaga, di ko aram ang gigibo mo sa buhay ko. Tapos, along the way po, na-appreciate ko sa essence kang profession niya. Tapos, yun na po, diniretso ko na po. Sa puon po, may plano po ako Ay. ta mag-shift. Kaso, yun nga ni, namuyaan ko na po siya. Iyo. Saan mo po plano magtrabaho? Sa gobyerno o sa pribado? Angon yan po, nagtatrabaho na po ako sa Mindanao po. Nag-leave lang ako para sa exam. Bali, kan 2020 pa po okay. kaya ako nag-graduate. Tapos, Working student ka pala? Working student, tama? Ay, di po. Tama. Graduate na po 2020. Graduate ka na. Ayun, nag-board ka Opo. pala na di. Yung Opo. mananggat. Pagka-graduate Di mo, ko kayo nagtrabaho ka. nadadagos. Di abang nagtrabaho ka, nagtagtay ka kang board. Iyo po. Saan ka po nagtatrabaho sa Mindanao? Sa Agusan del Sur po. Mining firm ito? Mining company po iyo po. Mining company. Anong mining company tabi, engineer? Filisaga po. I see. Filisaga Mining Okay. Corporation. Oo. So mga gusto na mag-take ano man na board exam, anong pwede mong itaw sa inyo tip lamang para sa gabos baga nag-take board, ang pangaturugan, pumasananggan ko di. May day man talaga pipala dahil nakakapasa tabi engineer. Ang masasabi ko lang po is dahil pag hinaan kiloob, kung may mag-abot man po na pagsubok, malalampasan po yan. Basta magtiwala lang po sa sadiri, dahil mawaaran ki pag-asa. Yun man lang po talagang pinaka-importante. Oo. Tigwa ka na po kiago mo boyfriend, girlfriend? Dahil pa po, Dahil pa,
O baka kung may nagdadangog yan na daraga, anong mensahe mo tabi sa enda? Mag-adal kang mahal po. Gusto sabihin, engineer, di ba? Tawara kang girlfriend pala. Gusto sabihin, gani nakapokus ka sa pag-eskwelta, ani ba baga nakakapasat ta, may mga boyfriend, may girlfriend, gari, nagsiserve sila ng inspiration. Pero di ka talaga nagka-girlfriend hanggang nakuha mo na may pagiging mining engineer mo. During that time po, so nagre-review po ako. Igwa po, kaso Ah, siyempre may mga issues. may mga issue. Apo. May Yeah. third party involved. Ewan po. Ewan po. Ay, makaraman sana. Okay, engineer, salamato na maray po ha. Congratulations, tabi. Anong Opo. mensahe mo sa mga nag-eskwela ngunya ng mga estudyante, maski anong kurso na naghanda man para sa mga board exam na siring sa imo? Ikaw mo mag-cutting. Yung mananggat, ano? Okay, salamatan po, engineer. Mabuhay po kamo and congratulations. Diyos mabalos po.